Morning guys! First morning namin dito sa Maribago. Sobrang ganda ng view. Ito yung view outside ng room namin. May nagpa-picture-picture. Oh, nag-photoshoot pa doon ng bongga. Ano na, 9:30 na ako nagising. Kami nagising. Hanggang 10 lang ata yung breakfast nila. So, hindi na muna kami naligo. Hinintay ko si Mr. Bear. Cleanag niya lang yung tablet niya. Excited pa naman kami sa breakfast. Tapos, ang tagal namin nagising. Breakfast kami. Tapos, babalik dito. Sobrang init. I don't think I'm gonna swim today. Pero we'll see. Let's go! Oh yeah, that's big. We should try that hammock one time. Ang laki ng tree. Do you think it's just one tree though? I think it's multiple. Yeah. Ito yung main. Is this a main pool, babe? Yes. Yes. Yeah. Wow. Diyan kami magbe-breakfast. Ito na yung breakfast ko, guys. Meron akong tocino, hash brown, rice. Tapos kumuha rin ako ng bread. And then I have coffee right here. Kailangan kong mag-ask ng cream. At saka sweetener. Ito pala. Ayoko nito eh. Gusto ko yung hot cream. What can we do? Hi guys! Nakabalik na kami sa room. The breakfast was fine. Yeah, okay naman. Maraming selection. Siguro dahil lang may sakit na naman ako, bumalik na naman ang aking sipon. Kaya hindi ko masyadong na-feel yung breakfast. But yeah, malaki siya. Maraming food options. So it was good. May nakita akong kapitbahay namin. Nakakaloka. But yeah. Oh wow. I-edit ko lang yung thumbnail ng vlog na inedit ko kahapon. Yung vlog namin kahapon at saka nung Sunday. Si Mr. Bear nasa labas nanonood ng videos niya. Ayun yung pumunta sa beach. I mean, well, nakikita lang naman namin yung beach kasi sobrang init. Siya lang yung puti na ayaw sa mainit. I mean, hindi naman sa ayaw. Pero, ang sakit kasi din naman ng init. Oh, by the way guys, meron akong mouse. Nakita ko to sa bahay ni Marlon. Sabi ko, can I take this? Pero meron siyang wire. Pero okay lang, at least it works. Kasi yung mouse ko from CDR King, hindi na talaga siya nag-work. Kahit na anong battery paggamitan ko, ayaw na mag-work ng bonggang-bongga. Tapos ang layo pa naman. Sa Robinsons ko yun binili doon malapit sa Crown. Hindi ko na siya mapalitan. Tapos siguro parang 1 week na ata. No, hindi pa 1 week. Pero malapit na. Gusto ko nga palang i-share guys, na dito sa Maribago, Blue Water Resort. Char, kompleto. Okay na okay yung internet. Nag-upload ako kagabi ng vlog, yung 12 minutes, actually 13 minutes kasi 12 minutes 53 seconds siya. Na-upload siya ng hindi ko alam ilang oras, basta in-upload ko siya before ako matulog. Tapos gumising ako ng mga 3 na complete na yung upload niya. Bonggang-bongga dito. Way better than the Crown, Regency's internet. And para sa akin talaga, big thing para sa akin yung internet kasi alam niyo naman yung mga ginagawa ko sa buhay ko. So, later on, magiging up yung Thailand haul ko. Pagkatapos niyan, yung vlog ko kahapon at saka nung Sunday. Tapos sunod-sunod na. I actually posted on Facebook. Sabi ko na once every 2 days na muna yung upload ko. Pero parang magiging everyday siya ng bonggang-bongga kasi nag-vlog ako. Ayaw pa rin kasi ni Mr. Bear na magpakita sa vlog. Nahihiya pa rin talaga siya guys. And I can't blame him. Yung vlogging is not for everybody. And I totally understand. Pero okay na okay pa rin sa akin na super supportive pa rin siya. I can vlog around him. Pero hindi nga lang pwede ipakita yung kanyang face. Kailangan niya i-cover all the time. And hindi ako nakakapag-vlog ng bongga kasi nafe-feel ko na uncomfortable siya kapag nagpa-vlog ako na kasama siya. Sa mga nagtatanong kung kailan nyo makikita sa Mr. Bear, sa pictures lang po, selected pictures. Hindi ako makapag-post ng mga pictures na walang approval niya. Kailangan talaga okay yan. Kasi hindi siya social media na tao. Wala siyang social media accounts. Hindi lang talaga siya ganong klaseng tao. And I understand having his picture on my Facebook account na sobrang public is already a big thing, a huge thing for me. Yeah, at least pumayag siya, diba? And also, sa mga nagtatanong ko anong ginagawa ko dun sa Crown Regency, kung bakit ako nag-check-in dun. Nag-check-in kami kasi gusto ni Mr. Bear na makita yung city kasi nasa bahay lang siya namin. Tapos nagpunta kami sa bukid. Tapos after
afternoon, wala nang ganap. Nagpunta kami sa bukid sa lola at saka sa lolo ko. And yun lang, sa bahay namin kasi sa lugar namin wala talagang ganap. So, gusto niya makita yung city. Kaya nag-check-in kami sa Crown Regency. So, yun, kasama ko po si Mr. Bear nung hindi po ako mag-isa. Hey guys, nandito ako sa labas kasi ayoko makatulog. Baka makatulog ako ng bongga. Tapos, magising ako mamayang hapon na. And paglabas ko, may nakita akong letter ng bonggang-bongga. It's for Miss Razel. And yan, hindi ko alam kung freeze pa ba to or ano. Nagtaka lang ako kung bakit nakapangalan sa akin, yung room namin nakabook under Mr. Bear. Oo, magkapareha kami ng pangalan. Magkapareha kami ng pangalan ng spa manager. Look at you guys. Gusto kong pumunta doon. Pwedeng lakarin. May mga naglalakad nga papunta doon. Pero kagabi gusto sana namin pumunta doon. Akala namin merong daanan dito. Pero wala pala, kailangan namin dumaan sa tubig. And ngayon, super low tide. So, parang gusto kong pumunta. Kaya lang, sobrang init. Tapos, si Mr. Bear natutulog. Kasi, ang tagal niya nakatulog kagabi. Hindi ko alam kung bakit. Nakatulog ako mga 12. Sabi niya, matagal daw siya nakatulog. Oh, well, siguro mamaya. Hindi ko alam kung pwedeng pumunta dyan mamayang hapon. Kasi, kagabi, sabi nila, hindi na daw pwede. Actually, kagabi, nagplano kami na pumunta dyan ng mga 8. Nagising kami, 9:30. O, diba, bongga? So, ito yung view ng room ko, guys. I will take a picture. Wait. Hi guys! Nandito pa rin ako. I'm just gonna do my makeup kasi mamaya magpapamassage kami. So, lalabas kami mamaya. Gustong gusto ko talagang pumunta doon sa maliit na ano yun. Parang beach. Pero, yeah, siguro mamaya na kasi sobrang init. Tapos si Mr. Bear, tulog pa rin si Mr. Bear ng bonggang-bongga. So, yung gagawin ko is just fill in my brows. Tapos, under eye concealer maybe, and then I have snacks right here. I have my Dutch Mill Ridges, and then kakainin ko din tong butter cake na binili namin kahapon. You got India with 1.something billion, you got China with 1.something billion. Yeah, all eating rice. I'm vlogging. They can see your chest. Oh, good. And your face. Ayoko pumunta sa pool kasi maraming tao. Sabi niya, kung meron kang pool sa bahay mo, pupunta ka ba sa pool mo? Siyempre, pool ko yun eh. Let's go to the pool. Ito yung pool nila guys. Ang ganda. Mr. Bear. Oh yeah. Okay, I'll go na. Palabas na naman kami guys. Yan yung lobby. Sabi niya ipakita daw. Sige, go. We'll get a massage. Nuat Thai. Oh, look at me in your armpit. Dito kami sa Labella? You know Bella Mates? I don't know. Beautiful. Oh, Beautiful. we're here. Thank you. That's nice. Thanks. That looks really good. This is carbonara. And then he got, I don't know, basta 4 na flavors ng pasta. I mean pizza. Mango shake. And then banana shake and Coke. Yammers, kain tayo. Ah, the other one's not lighting up. The beach wing north. The beach. Wala kayong rason para maligaw. Hi guys! Nakabalik na nga pala kami sa room. Katatapos ko lang mag-shower. Kasi hindi ako nagbanlaw kanina after namin mag-pool. Dumiretso kami nagpamasahe tapos nag-dinner. Update pala about sa Himalaya na Herbal's Clear Complexion Whitening Face Wash. It's okay. Hindi siya ganun kamabula compared sa mga facial wash na nagamit ko. It's fine. Very gentle lang niya. Maybe because it's organic. Is it organic? Sabi kasi Herbal's eh. I'm not sure. Pero okay lang naman. I don't see any problems naman. Hindi naman ako nagbe-breakout. I'm using my Aqua Moisturizer as usual. Yung bottle yung dinala ko kasi naubusan na ako ng sachet ng bonggang-bongga. Pagkatapos nun, nilalagay ko yung Garnier Eye Roll-On ko. Ito pa rin yung ano ko, luma ko. But that's basically it, you guys. Tatapusin ko lang to. And yeah, that's basically it. Pagkatapos matutulog na kami, siguro I'm gonna watch YouTube videos and edit this vlog. That's basically it for today's vlog, you guys. Thank you so much again for watching. Hindi ako nakapag-thank you for watching kagabi kasi nagmamadali ako. Thank you so much for watching as usual and I will see you tomorrow. Do not forget, be good. Bye, guys!